Sa bayan ng Tayog, 7 katao kabilang ang isang menor de edad na aktuhang nagsusugal. Ang detalye sa balitang yan at iba pang mga kaganapan ihahatid sa atin ni Police Staff Sergeant Francis Nemis. Dahil sa nararanasan natin ngayong pandemya dulot ng COVID-19, ay mahigpit pa ring binabantayan ang laban kontra droga at kriminalidad dito sa bayan ng Tayug, Pangasinan. Kamakailan, ang kapulisan ng Tayug sa pangunguna ni Police Major Arnold A. Soriano, Chief of Police, ay nagsagawa ng anti-illegal gambling operation sa Barangay Trinchera, Tayug, Pangasinan na nagresulta sa pagka-aresto ng 4 na lalaki at 2 babae kabilang ang isang minor de edad na pawang residente ng Barangay Trinchera, Tayug, Pangasinan. Nahuli sa kanila ang isang set na baraha, 2 lamesa, 4 na puan at bet money na nagkakahalaga ng 1,270 pesos. Ang mga naturang sospek ay nahaharap ngayon sa kasong paglabag sa Republic Act 9287 or bet game. Sa ngayon, ang mga sospek ay pansamantalang nakalaya matapos silang makapagpiyansa. Samantala, ang nahuling minor de edad ay tinurn over sa DSWD Tayug. Ako, si Police Staff Sergeant Francis E. Nemis, News Patroller, nag-uulat para sa Pangasinan Police Patrol.